Oo. Mainit. Ngayon pa lang. Pero bang may nakaabot? Ay. Walang ipahinga, nag-ipon ko rin tubig, panghugas. Tunggay. Oh, sa bawa. Higop. Ano yung nakalagay? Kuan. Ang halo yun. Halo sa katong Ano yan? Itlog? Bitlog. Ha? Bitlog. Beef. Yung binili na Meatloaf. namin, pamili talaga namin nung Pasko. Yung 1,000. Wala, hindi na ako nakabalik eh. Sige lang. Nabisi ako eh. Tsaka yan, may dami kong ginagawa. Kapalit ko kami. Nakaano naman kayo? Ay, so pala kahit pa paano. What's up mga kabiyaya at mga kakwela. Nandito tayo sa bodega ni Boy Sardinas. Bodega with swimming pool. Grabe no? Yan mga big time. Yung swimming pool, ginagawang bodega. So ngayon, mag-charity vlog kami. Bali, pamimigay na namin yung bigas na from Sir Darren ano ba yun? Nakalimutan ko. From Sir Darrell D. Santo. Yan, thank you very much, sir, to your helping to my kababayan. Yeah. Bali, American kasi siya. Kaya yung kailangan namin mag-English. Uy, ayun, hindi ka mali. May ano pa? Ano ba? Hirap pag hindi mo bahay eh. Oh. So bali ito, yan yung mga bigas na 25 pieces, no? 25 pieces at tig 5 kilo na ini-sponsor ni Sir Darrell D. Santo. And thank you very much, sir. And more blessing to come. And nagdudugo yung utak ko. Kasi naman yung katabi ni Sir Darrell dyan na nakakaintindi ng Tagalog, pakitranslate na lang ha. Huwag nyo na kami pahirapan. So yun, kuha ko ng bigas dito para madala namin ni Boy Sardinas dun sa mga tutulungan namin banda sa may C6. No, pasensya na kayo. Wala pa ako ligo nito pero gwapo pa rin. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Wala pa ako ligo nito kasi dito ako natulog at maaga kami alis. So, kuha muna ako ng bigas. So guys, ito na yun. So, bali 5 muna yung dinala ko para madala na ni Boy Sardinas. At mahirap pala maging masyadong matangkad kasi bumabangga tayo. So yung balik tayo dito kasi may sound sa labas yan. Nga pala nakalimutan ko. Don't forget to subscribe. Don't forget to like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. At sa buong team Butete, Kalaboy Sardinas. Mega shoutout kila Mami Leticia. Sa nag-sponsor nito. Sa lahat po ng mga Butete supporters. Mega shoutout sa inyo. Team Butete supporters, kay Boy Sardinas, hinihingal ako. Hinihingal agad ako. Kakarambot lang yun, binuhat ko. So yun, at-wait ko na lang si Boy Sardinas at mega live shoutout din po pala dyan sa team Biyaya, yan sa Gibara family, Alegre Senior and Junior, na may palaro kami sa 15. Yan, sana maganda yung palaro namin sa darating na piyesta sa lugar namin. So taon-taon yan may mga palaro kami. Kaya hindi pwedeng mawala yung mga pasabit or palayok, no? O yung mga pagbasag ng palayok, hindi pwedeng mawala yun eh. Kaya yun. So yun, no? Sarap dito mag-swimming guys, oh. Medyo madumi lang, di pa nalilinisan. O masarap maligo dito. Sa susunod niya, papunuan natin ito kay Boy Sardinas. So tara!
Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba Ayan po mga kuwela, mga kabiyayan, dito tayo ulit sa C6 para mamigay ng bigas. So dito ko kala tatay, yung mag-asawa, sana nandito sila. So saan ba yun banda? Ito yun eh. Alam ko ito yun eh, no? Tao po! Baba tayo guys, baba tayo. Oh, medyo mainit-init. May injury pa ako sa basketball. Tao po! Sige, sige. Guys, oh. Ganyang kalalim ang ating bababaan. Huwag sana tayong balibag. Uy, uy. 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 Safe, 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 safe. Yan. Nakababa tayo ng maayos. Kunin natin ang mahiwagang helmet at ang mahiwagang bigas. Alright. Si Boy Sardinas. Si Boy Sardinas andun po sa unahan. Nagiwalay muna kami. So sabi ko dito muna ako. At para maibigay ko to. So yun si tatay. Oh. Palitan ako ni tatay. So nakalimutan ko yung name nila. Oo guys, nakalimutan ko. Eh. Tara, ulong aso to. Ayaw umalis. Eh. Tanggalin ko na nga to. Masyado siyang hadlang sa kagwapuhan ko guys. Yan. Ito muna natin yan. Masyado kang hadlang sa kagwapuhan ko. Kulit dito ah. Ang kulit ng aso guys. May ako binabalikan. So yun nga pala. Ito yung gagawa namin ng challenge nila. Erong ni Lordan, ako, si Boy Sardinas. Ito yung gagawa namin ng challenge. So 24 hours challenge. Dito kami sa gilid ng Laguna Bay. Basta kung anong tawag doon. So dito kami magagawa ng challenge, no? So abangan nyo yan. So piniprepare, siniset lang namin ng maayos yung tipong wala kaming mga pasok, no? Tsaka tawag dito, yun nga, ha? Oo, ako lang, yan dito na si tatay. So, okay. Kaya kuya, bigas, oh. Ano lang kami. Di ba nakakatsaso mo? Ha? Hindi nakakagat? Di na. May ako binabalikan dito. Yun, at shoutout na pala kay Sir Darrell De Santo. Yan, tingin, uy, lamig dito. Rodel. Ha? Hindi, yung nag-sponsor ng bigas. Parang mas maganda na lang dito, no? Hindi, sige, pasok tayo dyan. Maingay dito eh. Dyan tayo sa ano. Linisan ko. Ginawa namin tangkong. Ang ganda na. Linisan. Linisan mo na. So yan guys, so yung mga ano, ang linis. Linis talaga nila dito guys sa ano nila, area nila, yung mga halaman. Ano, ganda. Nandito kami gagawa ng challenge. Yan yung bahay nila kuya. Ang dami yan.
Daming ano. Ikaw, ang kulit-kulit mo ah. Kanina ka pa. Ha? Ha? Nangangat pa to, kuya? Ha? Maharot lang. Ah, maharot lang talaga siya. Dali. Dali na. Ay, ayaw naman lumapit. So, ayan o. Ito yung hanap buhay nila dito. Oo. So, yan. Nandito na tayo sa bahay. Pasok ako ko tayo. Ah, si nanay. Tayo na Dito, Dong, nagluto. Ay, ate, kamusta? nagbang ako. Kaya na tao. Nagluto ng sabaw, utan. Sabaw, utan. Utan. Wala sudan. Wala kayo sudan. Ay, sarap niya na. Munggay. Ah, Ano yan? Kamunggay. Sardinas? Munggay. munggay. Munggay, oh. Ito. Ay, sarap niya, no? Ngayon pa lang kayo na oras pa. Ano oras na ba? Karoon pa may nagkauli. Saan kayo galing? Nagtinda may kangkong. Anong tinda kayong kangkong? Pagbukas. Kasi, masayang man, og linisan niya. Di namin Oo nga, no? Hindi, nandyan si Boy Sardinas. Pumunta dun sa dulo. Oo. Ito na ulit ako. Yan. Nung unang punta ko dito, kasama ko sila Lordan. Tsaka sila Erong. Ngayon, solo ko lang. Tapos si Boy Sardinas. Yan sila nanay at si Hindi kuya. nagidua pa ka na mo. Hindi pa namin magawa yung challenge namin. Dito kami matutulog eh. Sinit pa namin eh. Ay, dito naman kami. Oo. Punta kayo. 24 hours kami gagawa lahat ng ano nyo. Kami gagawa lahat ng ginagawa nyo sa loob ng isang araw. Kayo pahinga lang kayo. Pagsisilbihan namin kayo. Parang ano nyo man, kayo naman yung pinagsisilbihan. Karating lang Ah, natin. ay. Kami naglungag ako. Ay, niluluto mo na eh. Oo. Mainit. Ah, ngayon pa lang. Kaya bang may nakaabot? Ay. Walang ipahinga. Nag-ipon ko rin tubig. Panghugas. Munggay. Oh, sabaw ah. Higop. Ano yung nakalagay? Kuan. Ang halo yun. Halo sa katong Ano yan? Itlog? Ah, biplog. Ha? Biplog. Ah, beef. Isang Yung buo. binili Meatloaf. namin, pamili talaga namin nung Pasko. Yung 1,000. Wala, hindi na ako nakabalik eh. Sige lang. Nabisi ako eh. Tsaka yan, may dami kong ginagawa. Kapalit ko kami. Ah, nakano naman kayo? Ay, so pala kahit pa paano. Kape. Okay na. O, diba? Ang init din pala dito guys, pag tanghali. Oh, pag minute. Tapos nandito pa yung lutuan nyo. Tuwan para sa loob. Kung nga pala, grabe lamok ngayon. Kamusta kayo dito? Oo, nag-umit katol. Katol. Grabe lamok ngayon dito, sobra din. Karton-karton ng katol namin dito. Katol, palit din. May Sa amin, ang lakas ng grabe yung tawag dito, yung lamok eh, dito pa kaya. Sama Diba? ka dito. Oh, dami dito. Ha? Daghan na mo. Dami. Dami nga. Ano nga ulit probinsya mo, Nay? Pagkatian ko, Sambuanga. Sambuanga, yan. Ngayon medyo nagkakaintindihan kami. Si Kuya. Cebu. Sa Cebu, Cebu, siya Cebuano. pagsuligaw siya kikan. Sa ikaw. Makikinom nga ako dito na yung sa tubig niyo. Ito ba yung mineral. Mineral. Yan, mineral na ito. Pero Yelo. May inom ka? Yelo. Okay, okay. Ayan. Painom ako. Makikinom ako guys. Medyo na ako. Layo ng biniyahin namin eh. Ang baso na mo ito. Ayun na. Ang baso na mo ito. Ayan, okay lang yan. Yan. Problema. Ano tayo? Wala tayong nabali ng kuha namin. Yung Butos-butos at ang pitchil niya. Doon tayo. Palit ko na ito. Yung guys, oh. Pitchil nila. Walang hawakan. Hawakan na. Kami. Sarap. Tita pa may nagpili sa layo. Minaw nakabalik nung bagong taon. Nabisi ako. Ah. Oo. Eh, linisan ko para mo balik o mula ko balik. Oh, para Kaya sayang man ay nakakuha kami nga sobra 20 tali. 10-10, 200 sa pin. Pabili rin namin ng ulang din. Nakamagano kayo? Sobra 200. 200 din. Ah, okay din pala, no? Eh, wala pa may talbos, di ba? Natubigan, no? Wala Saan pa nyo may binenta? Sa palengke. Akala ko doon, may nagtitinda doon eh. Dito, nagtinda kami. Kaya, dinala namin tira. Ah, Oo. anong oras na ba? Anong oras na ngayon pa lang kayo kakain? Anong oras na, babe? Oo, wala pa tayo may kakaon. Alas 11 na ba yan? Kakain. Oo. Kain na kayo. So, nung bagong taon, dito ka na Ito ka. Ay, Nung- makita tayo. nung bagong taon, anong nyo? Anong Handa. handa nyo? Ito, tigay mo. Palit din. Oo, 1,000 lang yun eh. Okay lang. Oo. Di kami naman dalawa. Sa bagay. Yun, may slice bread na yan natira. Yung, Ang tagal na yun, ano to? Slice bread. oh, Ito pa yung Pasko. Kape. oh, yun na lang natira. Kami.
Tipid nyo ah. Ano? Napay. Napay. Ay, wala. Lugar Parang dito. ano na to, parang sira na. Ay, hindi. Baka ano, Hindi baka kaya- nakulog ano lang. lang, oh, kulog lang. Nakulog lang, oh. Sudan, sardinas, Bigas. bigas. Bakit? Dalawa lang naman kayo. Madali Kaya... lang. Tapos, Gastusin mo, madali lang. Bilhin. hindi na lang. Ang 1,000 ngayon, parang 100 na lang. Oo. Ah, Ang 100 100 piso na lang. Ano, nga ito ka, isang libo kung bit-bit lang. Kung ano panahon, bigat. Sa unang panahon. Kasi ito naman kita, pag mahalong nito, no? So yun guys, yun nga, gaya nung konwento ko, siniset pa namin nila Boy Sardinas yung gagawin namin dito. Dito kami matutulog noon 24 hours diyan kami sa labas. Oo. Tapos sila, wala silang gagawin. Lahat Yun, istorya niya. lahat kami yung gagawa ng pag-iigib nila, pagkukuha ng kangkong. Tatry naman namin. O sila, pagpapahingayin namin ng isang araw. O, yun ang pinaka gagawin namin. May makukuha bang piranha dyan tsaka buhaya? Huli na lang kami piranha tsaka buhaya dyan, o. Yun. So, Sa mabasa siya, kita ang sakit dito. ano na? Sakit. Nang ano? Ang galing sa laka niya, magano ng nag-lock- tubig. nag-ano? Mabasa ba? Dito masakit. Bakit? Artist na. Arthritis? Di galing sa lakad. Lakad, kumultubig. Tapos lakad, pasma, So yun, tawag dito. Ano nga ulit yung nakaraan na request nyo sa akin? Nakalimutan ko na rin. Ang tinda. Pang tinda, yan, pang puhunan. Pang puhunan nila nanay, nila Di, tatay. indas wala kaming gulay. Doon sa Pasig kami magano. Bili-bilihin niya. Magkuhan kami ng supling dyan. Dito, magiging na kayo dyan. Mineral, tubig, itlog, mga saging. Sa mga tinda-tinda. Mga tinda-tinda. Yun sana itinda namin. Ay, wala kaming pamasko. Ay, binilin. Ang ito ko kahapon sa barangay. Hindi nga ito ko pinapagawa ko. Punta sa Silangay, yung handog ba? Ganito. Malaki pa dyan. Wala pa rin, hindi pa rin kayo nabigyan. Sinabihan sa nga, wala, tingnan mo na sa materialis. Wala pa rin. Sabi ni tatay, si tatay, pumunta kapon, halubong namin sa barangay, siya siguro nabigyan ngayon. Paano tayo? Asawa ko, wala kami. Sabi niya, wala tayong magawa kasi tingnan daw ang kwan doon, kung nandun pa yung pangalan. Sana naghati na lang. Ano rin din yun eh. Marami din yun eh. Ayaw Oo. mo bigay, dapat pa kayo ah. Oo. Kayo ka. Yan, wala. Kaya mo lang, imposible. Ganun talaga eh. Katagaan ka. So yung nais pala dito nila nanay, nila tatay, magkapuhunan sila pang tinda dyan sa labas. Diyan kasi, dito kasi nga ulitin ko, gaya nung sa kabila dyan, binigyan ni Sir Arthur Seya ng puhunan. So dito, gusto rin nila mag-asawa na magtinda, makapagtinda kahit ano ba yung mga soft drinks, itlog, Ganito. mineral, ayan yung mga ganito guys. So kasi maraming nagja-jogging dito araw-araw tuwing umaga at hapon, di ba? May inaabot pa atang gabi. Oo, inaabot pa ng ano yan guys, inaabot pa ng gabi yung yung pagtitinda nila. Yung pagja-jogging dito kasi spot talaga ng jogging to, itong mga tao dito. Oo. So araw, umaga at gabi. Si ate nakapagtinda ba dyan? Hindi na. Parang wala, no? Parang hindi ko nakita yun. Tinda dati sa isda. Isda niya, utang niya, pera. Hindi, yung binigay kong puhunan, binigyan ko Wala. puhunan yun. Binigyan ni Mang. Tamahin. Hindi, bali may nag-sponsor, tapos dinagdagan ko lang ng 500. Yan na lang. Baka siguro yung tangkong-tangkong. Baka din niya Oo. pinuhunan. Kapo nakita namin, dami sa tangkong. Ano? Hango niya. So yan, sa mga nais dyan, mga kabiyaya, sa mga nais sana mag-sponsor para sa panghanap buhay nila tatay dito. PM nyo lang po ako sa JK Bara, Facebook page and Facebook account ko. Parehas lang naman po ng pangalan yan sa YouTube channel ko. Paano yan kapag ano nga pala, no? Malapit na yan, no? Abutan. Malayo ba yan? Malayo pa yan. Walang budget sila pa. Walang Alam mo budget. kung bayad. Tambak, saan naman sila panguha? Wala eh, walang tambak. Kasi doon, tambakan rin. Dugtong mo yan. Nung nakaraan, nang inanaing nila sa akin, hindi sila pa makakuha nung pamaskong handog, no? Wala kayong nakuha. Wala.
Ngayon, hanggang ngayon, yun pa rin. Ba't kaya ganun, no? Dati ganun na rin. Ito yung nakaraan, si Lino pa, yung bayaw niya. Si Lino kaya Yung tano. babae yan. Kaya wala. Wala talaga. Di baka, tutusin kasi ganito yan. Kaya na. Hindi rin natin masisisi yung mayor diyan kasi Tanman. binabagsak sa kanya-kanyang barangay yan eh. Ang nangyayari dyan, ang masisisi dyan, kung hindi kapitan, yung mga taong naglilista. Oo, yung nagalista. So, yung mga nagsusuli, ano ng mga pangalan nyo. Sila talaga Oo, naglilista. kasi yun, wala talagang alam ang ano dyan eh. Hmm. Kaya, tutusin kasi sa amin, yung naglilista sa amin, yung lumalakad ng mga pangalan namin tungkol sa mga ganyan, mga ayuda, is kakilala namin. Kaya lahat kami doon, meron talaga. Hindi pa pwedeng hindi may wala doon. Kailangan doon sa amin pantay-pantay. Kaso nga lang, eto nga dito. Hayaan nyo, pag umano naman na ulit yung channel ko kasi dati, ang lakas-lakas ng channel ko noon syempre hindi naman palaging ganun. Kung tutusin, kung yung video nyo nung nakaraan, ang siguro ang kinita lang nun 100 pesos. Oo, wala pa yun sa di ba? Pero hindi ko inaano yun. Tsaka yung pera kong binigay sa inyo, pera ko talaga yun. Hindi yun galing si sponsor, hindi ko todo kay nanay. Galing si sponsor yan. Kaya yan sa mga man makakapanood po nito, sa mga patuloy na sumusuporta sa akin, sana matulungan natin sila. Puhunan siguro para sa akin, para sa mga ganong 3,000. Malaki na yun, di ba? 3,000 na pesos na puhunan, di ba? Napakalaking bagay na nun. Napakalaking puhunan na nun para sa kanila. Sila na bahala magpalago nun. Di ba? Kung sa 3,000, magkano na yun? O kaya, kung mas maganda, gawin nyo pa 5,000 para mas sulit May talaga. bangka pa naman kami plano bilhin. Kay ganyan ba? Ano yun namin yung tangkong dyan? Anong bangka? Yung bangka, yung pitasan namin. Kay linis-linisan ko. Kaninong bangka? Yung andun sa kamag-anak niya, gilagay sa bubong. Ipabintas kanya. Magkano bili? Sabi ko, Magkano "Bayad mo binibenta?" lang, sabi niya, 2,000 daw. Baka, Ano naman, baka meron siya ba? Di, paggawa ka, 4,000, dala na niya sa Kapanday. Yun, ano naman, ginamit na. Pero okay pa. Pero tingnan ko, mahigit, baka may butas, diba? Oo. Mahirap na. Ayun, pero mas makakatulong sa inyo. Oh, yun. yang Lalang tubig. di ko ang hati namin, yun Bali hindi kayo makapaglinis Oo. niyan kasi Bangka, lalim. laliman. ah, Makuha kaming tangkong, gapon, gaganon ako, taga dito. so tara, halika rito tayo, tignan natin. Tignan natin guys yung dito yung labas para mas lubos na maunawaan nyo. So yung ginagawa mo ganyan, parang nililinis mo. So tatanggalin mo yung mga damo niyan. Oh. Tapos, Tanga ng Tapos, yung gitna, yung mga damo, doon yung skillet, ganun. Oo. Lagyan pa na ako kawayan. ah, ang, May ngayon, may hindi mga mo, kawayan man yan dyan. ayun, kaninong kangkong yun? Saan? Yan o. Doon sa kabila. Ayun, parang kangkong yan ah. Ayan. Oo. Di ano yan. Damo lang ba yan? Damo lang yan. Damo. Inga, ganyan no, Ate Lily. So kailangan nyo yung bangka para makapunta kayo doon sa gitna, malinisan nyo yan. Linis, oh. Tapos tataniman nyo ng kangkong. Plano na. Yan, mahirap yan. Ba't hanggang saan ng yan? Isang pwede na Kahit, Hindi hanggang saan ang tubig yan? Oo, yun, taga rito. Ay, hindi mo nga kaya linisan yan. Oo. Di, pag dyan kapon, yan oh. Taga rito ko. Yung doon na, langoy na ako dyan. Nagpatong lang kong bato dyan kapon. Oh, Malalim yan. Pero sa iyo yan, parang taga rito lang yan. Kasi Oo. matangkad pa ka sa akin. okay. Patong pa kong bato dyan kapon. So halimbawa na yung bangka, yun yung unang makakatulong sa inyo. Yung talaga yung bangka, guys. Yan kasi, Oo. magkano ba nyo sa kangkong? Ano? Magkano benta nyo? Magkano Sampo ang anak. Santali. ha? Pag mulago to, bandil-bandil na. May mo kuha sakyan namin. Bandel-bandel na Nagano ko talaga. sa kaibigan kanina nga, hirap sa stangkong. Iko, may bangka, Oo. bilihin mo, pero ako maglinis, may tangkong, ibali siya mo kuha sa tangkong namin. Mm, Oo. so, Yan, mas malakas ang kita Oo. doon.
Oh, malakas. Nandit, mas maganda, mas kami na lang, sarili na lang namin yung bangka kaysa siya pa yung mabili. Kaya yung amin, tali-tali na lang. Oh, sige, ano, at kausapin mo, baka may bawas pa. Oh, Tapos, tawag dito. na rin yung babae. Hindi, kausapin mo kung baka may bawas pa sa sa bangka. Yan, oh. Tapos, check mo mabuti, baka mami may sira, sayang din naman. Tingnan ko, agad. Marunong mo kung tingin. Oh. Basta ang priority natin ngayon, baka sakali, may mag-sponsor din yung bangka nyo. Magkano daw? 2,000? Oh, 2,000. 2,000 pesos yung sa bangka, guys. Sana may tumulong sa kanila kasi pagsisikapan din naman nila yung mangyayari. Bali lininisin nila yung mga damo-damo na yan. Tapos tataniman nila ng kangkong. Pag nataniman nila ng kangkong, may hahanihin na sila. Ano yun? Kada araw-araw? Oo. Oh, pwede. Araw-araw yan. Araw-araw. Kay gapang mantok lagi. Ang galing din no? Maganda kayo doon kung malinisan. Magkano ba benta nyo ng kangkong sa Pag may makuha binandi dito, nakawala-wala ng tangkong masyado. Sabi niya, doon na daw sa malayo sa makuha. Dito, 60 lang. 60 lang? Yan, tapos tali-tali namin. Dito sa 10. Ulam, mga yung dala namin kanina. 10. Kapag tinali nyo sa tansya nyo, ilang tali yun? 10 lang. Yung isang bundle? Oo. Tapos ibenta namin sa 60. 60. So minsan ang bili ko ata 10 ata o 20. 20 ata sa palengke, alam ko 15. 15 no? Oo. Di magkano tubo nila? Laki pala ng tubo nila. Kunti na lang. Ang laki pala ng tubo ng mga bumibili. Bumili, laki tubo. Oo. Pero pag kami mabenta, 10. May dami may soke dito. Dito, doon. Oo nga, ang laki nga ng tubo ng Hindi magkalinis kayo daw. So yan guys, so yun yung tanging request nila, sila ng bangka dito. Guys no, mga kakwela, sabi nga nila, ito nga daw itong parte na yan ay dati, kangkungan talaga nila yan. So ang nangyari, sa linis din dun sa kabila, napupunta lahat dito yung damo. Kaya ang mangyayari, kailangan nila malinisan para may pangtinda sila na kangkong. So yun talaga yung pinaka main na dito tayo no, na tag dito, na hanap buhay, yung kangkong talaga. Dito, madali lang pera pag masipag ka. No, di ba? Ayun, tingnan mo, gabi ko, dami. Ayan pa naman mga gustong-gusto ng sponsor namin. Ay mga Anim piraso lang OFW. tong gabi dati. Ha? 6 piraso lang. Ngayon, dyan, gabihan ko yan. Malaking Tagyuman. sos, ganito ang laman. Gabi dyan. Diyan, ano nangyari? Naubos na rin, bili-bili. Ayan, may mga, water lily pala yun. Na rin tubig. Ito, gabi ko to. Dito, di ba na bintahan doon sa likod. Sos, bigla lang masa tubig. Yan, gabihan yan. Laki pa dyan. Yun. Nawala, hindi na nakita. Tabunan. Di ba, yung bagyo ngayon? Oo. Kain. Bagyo kahapon. Ngayon oras, Tumaas yung tubig na nabulok lahat. Hanggang dito tubig. Nabulok lahat. So hanggang dito tubig. Yan Yan, hanggang baba sa papaya dyan ang tubig. Oo. Yan, tapos nagtanim ko gabi, yung mga maliit ko yan dati. Yun, talbos konti. Yung ilang araw, nakakuang talbos gabi, nakabigas-bigas kami. Wala pa yung Pasko. So yun yung pinaka talaga nila pala dito. So si ate, kung sakaling may mag-sponsor ng ng puhunan nyo, si ate magtitinda dyan sa labas, tama? Oo. Siya po dito. Sayang guys. Malalim. So ang napag-anuhan dito, Di ako, kahit sa probinsya ko, dati na ako masipag sa lupa. Maliit pa lang ako, sama-sama na ako sa lolo ko. na mag-araro. Ayun, marunong ako. Kahit lahat sa akyat ng pagsasakang niyog, marunong ako. Kupras. Kupras ba? Palay. Kahit din ako, palay, kupras, uling. Pag sa bundok ako, basta may ganito lang buhay, dalir ako masipag ako eh.
May mga, Pero ano ko sa'yo tayo, halimbawa makabili tayo, mabili natin yung bangka na yun. oh, Tawag dito, i-ano mo, wag kang lulusong ng ganitong oras. hindi. Ang init, baka manong mangyari. Bawal Yun dati ka, kaya dito wala pang tubig, tabas na ako dito hanggang doon. Sa'yo pa lang yan. Ako dati, Hmm. sus maramahilo na ko eh. Paglakas ang init, dito ko. Oo, Wala pa to. Diyan lang ang, kahoy. diyan lang ang, Yan pa lang yun, yung daanan na yun. wala nang dahon. Dati, maganda yan dati. London ka? Namatay man yung dahon eh, puno. Sige, yan mo. Pero ano yun, malayo dito yun, yung bilihan ng bangka. Andyan lang, sa dulo, sa Pangpin. Pen, Yung lapit lang. mismo sa Lapit yung kamag-anak, puntahan ninyo. ilagyan ng sa bubong. Kaya nakapunta mo doon? Oo, Lapit lang. malapit lang pala. Pero hindi mo siya chinik muna ngayon. Hindi pa. Wala pa. Makita lang, nasa ibabaw. Pero hindi ko, Wala daw butas, sabi sa babae. sabi daw, wala daw butas, wala daw, Ibinta ba dito 2,000 butas pa? Ano yung isda? Isda yun? Isda dyan. Ang laki ah. Oh, malaki yan dyan, isda. Haluan, anang galap. Ang Nangitlog. laki. Nangingitlog yan. Yan, baba. Dyan oh, kahapon, gaganon-ganon. Kapag gabihan yung manulo dyan, yung mag-ilaw ng isda ba? Mutakbo. Tatakbo man. Sundagang. Hindi Oo. tulad sa isdas dagat, pag ganon mo, pwede mo sa pangon. Hindi, sa probinsya din namin yung sa ilog. Oo. Bagay. Ilag talaga yung mga isda sa tubig. Hmm. Yung halo. Kain na muna sila guys. Lalagyan natin to tubig. Yung lamig na Ano kanin. pala eh? Ito, Di ako na, meron pala eh. sa mineral, lagi ubos na. Oo. Lubos na to. Tuman. Ito, hindi ba to mineral? Mura na. Ito, lagyan nyo yun din oh, para mag... Lagay mo din. Yun, ang lamig ng kanin, di kain mo na. Ayaw na nung namin. Sayang man. Kain na kayo, kayo mauna kayo at kumain na kami ni Boy Sardinas. Yan guys. Saan siya? Habang kumakain muna sila, antayin ko na lang din si Boy Sardinas na makarating. At ayun, may bibigay na rin ako sa inyo. Yan. Ito paano, pang dagdag gastusin ba? Ito po, sarili kong pera to. Sarili ko po itong pera, no? Hindi ko... Tulong kami. Ikaw lang dito sa taon. Ginoong. Wait lang. Saan na ba yan? So, ang dami laman ng bag ko. Ang damit. Damit uyan na marumi. Doon kasi ako natulog kala Boy Sardinas kagabi. So, namili kami ng bigas. Yan. From Sir Darrell de Santo. Yan. Sino magaling mag-English sa inyo? Susula yan mo. Yung magaling mag-English. Kasi yung sponsor namin dyan sa bigas, Amerikano yan eh. So, kailangan English spoken English. Ayaw mo ang alam ko. Ha? Hindi na. Sabi ko mag-English kayo. Hindi na. Sige, mama. Yan, lo. Patapusin lang muna natin sila kumain, guys. So, yun. Tapos na sila kumain at para matapos na rin yung video ko. So, ito. Yan, pagpasensyahan nyo na muna itong 500. Yan. From my own money. Ito yung iba sa mga kinita ko sa damit. So, yun. Kahit pa paano, may kinikita naman ako sa damit. Kaya ito, yung hinuugot-ugot ko pang bigay sa kanya. Nanay, pambili niyo ng pang ulam-ulam niya. So, yun. Gaya nung sinabi ko, hindi ako makakasure kung may mag-sponsor ng pangpuhunan at sa bangka. Pero kapag may pera ako, kahit ako na magbigay. Ano man ako. No, yun yung pinaka-ano dun. Ayun, sabihan mo na ako sa pan. Anay. Mo na ipanong bangka. Oo. So, kasi hindi ko rin malalaman kung baka mamaya wala naman mag-ano. Pero sana meron, no? Doon sa bangka para may hanap buhay na kayo. So, yun. Siguro at may pupuntahan pa kami nila Boy Sardinas yan. Ingat kayo dito na yan, tay. Yan na lang, ko na lang kayo pag may pera ako. O pag may nagpadala sa inyo, no, yan, ibibigay ko naman agad dyan sa inyo. Gaya nung sinabi ko, ibibigay ko sa inyo lahat ng kita dun sa video na binidyo ko sa inyo, di ba? Kaso ang revenue ho nun is 100 pesos lang. 100 pesos lang ho yun, wala. Totoo, sinakala kasi nung iba dito,
Napakalaki ng kinikita namin porket nagbablog kami. Tapos kapag nagcha-charity, may tumutulong daw. Sabi ng iba, ba't pag tumutulong kayo, binibidyoan nyo para kumita kayo? Sabi ko, hindi ganon. Kaya naman purpose itong video na to, baka sakali kami na may makapanood, may magpaabot ng tulong sa inyo. Kasi hindi pa namin din kaya, gawa ng mababa yung kinikita namin. Eh ngayon nga, di ko nga alam kung may sasahurin ako eh. Oy, ano? Boy Sardinas oh. Ganyan, Dong! Oh, Dong. Ang ganda namin, Dong, oh. Nakahabol pa. So yun no, hanggang dito na lang tong video ko na to. Maraming salamat at nakahabol po si Boy Sardinas. Shout out. Yan, please subscribe Boy Sardinas and Team Butete. Sa lahat ng Team Butete, yan sila Ate Dabing, Ate Calso, Edison, sino pa? JP Bentong, Nel JP Bilara. Bentong, ano? Nel Bilara. Nel Bilara. Yan. Shoutout sa inyo lahat. At sa mga sa mga sponsor mo. Shoutout po kay kay Sir Darrell D. Santo, Mami Sharma, Mami Mabella. Thank you very much to you sa lahat ng sponsor natin dyan. Oh, yan. Thank you, Mami Lolo Woods. Lolo Woods and Mami Leti, syempre. Oh, Mami Leticia. Mga pala, Yan. magkatampo yun. Mami Leticia kasi, Sardilas oh. So yan, bye-bye. Ingat po kayo palagi and God bless. Love you all.